Hi guys! Welcome back to my channel. This is Lady Lalahel. And for today's video, i-update ko kayo ng progress ng pagpapagawa namin ng bahay dito sa Bahay Serye 2021. Andito ako ngayon sa rooftop ng katapat namin bahay. Ito dun sa likod ko, katapat namin bahay. Ayan. So dito fresh ang hangin, mataas. Andito nga pala sa likod ko ang aking bibidat. I love you, Nanay. I love you, Panga. Meow. Meow, meow, Guys, nasa day 4 na tayo. So ayan, nalinis na lang yung mga kahoy dito kahapon. And na-deliver na rin yung ating mga steel bars. Gagawa na sila bukas ng beam. Ayan. So hopefully yung mga kulang na steel bars ma-deliver bukas. Kukuha lang tayo ng upper shot. Ayan na po. Hi guys, welcome back to my channel. This is Lady Lalahel, and to continue our vlog sa ating Bahay Serye 2021, i-update ko kayo sa ganap dito sa aming pinaparenovate na bahay. So actually nagkaroon kami ng problema kasi doon sa loob ng bahay kailangan dagdagan ng 2 poste para ma-support yung 2 floor na idadagdag sa aming bahay kasi slabs ang gagamitin nila, yung steel deck. So pumunta yung architect namin kanina, ang sabi kailangan nilang dagdagan ng 2 poste. So ipapakita ko sa inyo kung ano magiging kalalabasan nun later on. So guys, day 5 na tayo ng ating house renovation. As you can see, marami silang tinibag doon sa steel deck na yan kasi nalaman nila na maliliit lang na steels ang ginamit nung ginawa ang bahay na to. So para ma-support na 2 floor, kailangan nilang bakbakin yan at mag-insert sila ng malalaking steel bars sa mga beam ng bahay. So paikot yan. Ito yung mga steel na gagamitin, yung malalaking ganyan, 16mm. Yan ang gagamitin nila. So tara at pasok tayo sa loob. Sobrang taaning ano dito, hahakutin ng mga tinibag na semento. Ayan. So dito, sabi ng architect, magdadagdag kami ng 1 poste dito. Adjacent siya dito na poste. And isa pa doon. Dyan. Yan. So babakbakin ito. And then maglalagay sila ng 2 poste. Well, actually, itong wall na to, ang sabi ko sa una kong vlog, pababakbak ko din to kasi lalagyan namin yan ng minibar. And magiging kitchen na yung kwarto na yan. Ipapaklose natin yung area na to. So, ayan guys, tingnan nyo, bakbak na siya. Kuha lang ako ng upper footage mamaya. So, ito yung room nila. Marami na din nabakbak kanina. So, ayan siya ang ating update sa ating day 5. Ayan. So, ayan na guys. So, ito na yung mga binakbak nila. Ito na yung mga binakbak nila kanina. Ayan. Buti na lang hindi masyado mainit kasi may paparating na bagyo daw dito. So, ayan. Magdadagdag sila ng 2 poste doon. 1, 2. Oops, sorry. Ayan. Day 6 na po tayo ng ating construction, ng ating renovation ng bahay. So, i-update ko lang po kayo. So, ayan na po. Ito yung naman ang bahay namin. Dami na namang katibag na semento. Yan, dito sila dadaan. Yan.
Nabakbak na nila yung beam. Magkakabit na sila dyan bukas. Check natin dito sa room. Ayan, binakbak na nila dyan sila magkakabit ang bars. Puro semento ang baba. Papalitan din namin yung ano siguro nito ang tiles ng sahig dahil bubutasan nila ito yung sahig na to. Magdadagdag sila ng panibagong poste dito and then another poste din sa kabila kasi hindi ito concrete na poste, division lang ito. So ayan po, stay tuned po para sa update ng aming house renovation. And there you have it guys, andito na tayo sa ating day 7 ng ating Bahay Serye 2021. So as you can see, ito na yung update ng ating day 7. Nakagawa na ng maraming ring na gagamitin sa ating beam ang ating mga workers. Ayan po. And then, pasok tayo sa loob. Ayan. So ito siya. Nakapag-start na rin sila maglagay ng beam doon. Unti-unti. Medyo umulan-ulan ng konti kanina kasi merong bagyo. Ayan. Tapos yung iba pang mga lalatayan nila kapag nalagay na rin nila. Bigyan ko lang kayo ng closer look. So ayan siya guys, day 7 natin. Ayan po ang dinagdag nila. Ngayong hapon lang yan sila naglagay. Kailangan nilang pagdikit-dikitin yung mga rings para masyadong matibay ang ating mga beam na magsusupport sa dalawang floor ng bahay. Day 8 na tayo guys ng ating house renovation. So ito yung update natin for today. Ayan, nakabit na nila yung ibang parts ng beam. Parang kalahati na yata ito ng buong bahay. Half pa lang dito sa gilid. Ayan. So hanggang doon yan sa labas. Paikot na yan hanggang doon. Hindi pa siya complete. So tomorrow ulit. Araw-araw yan. Meron tayong updates. Ayan. Bibigyan ko lang kayo ng upper look. Ito po yung upper shot niya. Marami na silang nagawa for today. 4 lang pala ang aking workers. Yan. So in 3 to 4 days siguro tapos nilang malagyan niya ng ng mga steel bars and pwede tayo maglagay ng semento. Okay guys, day 9 na tayo and ito po yung update natin for today. Natapos na lang mga workers natin dito sa left side sa likod ng bahay ng mga bars. Ayan po, at palibot na po yan hanggang sa harapan. Uulan ng konti ngayon dito kasi meron daw bagyo. So ayan lang po ang update natin for today, and nadagdagan na yung materials natin kasi na-deliver na ngayon yung kulang nung nakaraan. And tomorrow I have another update for you guys. Ito yung butas na ginawa nila dito kasi ipapalakbak natin, lalagyan niya ng haligay. So ito yung butas nila, mga 1 meter yung lalim. Same din dito sa isa. Ayan. Medyo maulan ngayon dito. Ayan. So bukas ulit may update tayo. Hi guys! Welcome back to my channel! And for today, update lang po ako ng ating day 10 sa ating Bahay Serye 2021. So ito na yung update sa ating 10th day ng ating Bahay Serye. Nagbutas na sila dito para sa haligi natin.
Dalawang butas yan guys. Yan. Actually, itong sa gitna, ipapabakbak ko to tapos papalitan namin ng panibagong ball. And then, bali, yung magiging door nila father is ito na. And, dito yung entrance. Yan. Tapos, butas yung ball na yan. Doon na sila dadaan pa ganun. And then, may meron silang maliit dito na hallway. Yan siya yung dito. Nagbutas na sila. So, almost tapos na rin yung mga ginawa nilang attachment ng beam. Yan, nag-cross na rin dito. Additional na beam. May gagawin pa silang beam ulit dito. Yung adjacent nitong wall. Hanggang dito. Ayan. Tugtong dito. Yan, kuha lang tayo ng upper shot. So, iyan po ang ating update sa ating day 10 ng house renovation ng ating bahay serye 2021. 7 tayo guys, and i-update ko lang kayo sa happening dito sa ating bahay serye 2021. Let's go guys, nasa day 11 na tayo ng ating bahay serye 2021 and andito tayo sa loob ng bahay. As you can see, meron tayong mga updates ngayon. Nakapaglagay na sila ng beam adjacent dito. So, itong butas na to is for our staircase. Yan. Dito yan, magsa-start. And then, yung butas nilang nagawa is napalakihan na rin. Mga 1 metro yata ang lalim nito. Same din dito sa kabila. Ito kasi ang magsusupport ng 2 floor. Ayan. And then, nakapag-start na rin sila dito ng mga steel bars na gagawin. Ayan siya. Ayan po ngayon yung update dito sa ating day 11. Ayan. Sobrang mga steels ang pinaglalagay dito para mas pulido ang pagkakagawa. Ayan. Ang hirap para magpa-renovate ng bahay kasi kailangan mo siyang i-consider yung original na structure ng bahay. And itong pinto na to, as I've said in the previous vlog, gagawin natin yan sliding window. And then dito na yung magiging pinto, yung main door natin. Tapos yan, magiging staircase, paakyat doon. Paakyat dito. Yan. So yung butas na to, yan ang butas ng ating staircase. Ito yung ating upper shot. Kitang-kita dito yung mga updates ng ating bahay serye. Almost complete na nila yung sa taas. Ayan, may idudugdug sila doong mga steel bars na kulang pa. So, by next week, inshallah, matatapos na to. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na na staircase. Yung rectangle na yan. Yan, dyan yung hagdan. Tapos naglagay lang sila ng floating na beam. Tapos yung dinugtong nilang yung nilagay pala nilang poste, maglalagay sila ng panibagong beam doon. Ayan. So, there you go guys. Nasa day 11 na tayo. And by next week, mag-update ako sa inyo weekly ng ating mga update.